So yo, what's up mga brad? Gusto nyo bang makinig sa sound test nitong aming 2x2 sit up? So yo, what's up mga brad? May isi-sit up na naman po kami dito. 2x2 sit up. Ito po ang sub at ito po ang mid. Ito po ang ikakabit namin nitong box na to. Miniscope 18 standard. So ayan po. Live Pro 1000 D18. Ayan, Live Pro D18. Dalawang piraso. MCB Cebu Box Maker. Yan po ang ikakabit natin yan. At ito po ang pang mid. PE 1250. Ayan, dalawang piraso rin. At itong BC is 450. Yan po ang driver unit. At yan po ang mid. Mid-high turbo. So ayan, simulan na po namin sa pagkabit. So ayan po ang isa. Bale, may nut na punto nakaabang sa ilalim. So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo sa nag-order nito. D12 to D18. Ito po ang Miniscope 18 standard at ito po ang D12 mid-high turbo. So ayan po ang Miniscope 18 namin. Naka full screen cover sa harap. So ayan, napaka-safety po tong speaker nito dahil naka full screen cover po sa harap. Ayan. At gusto pa ni Mr. Customer na palagyan ng JBL handle sa gilid. So ayan, tag-iisang speak-on terminal bawat box. So ayan na po Mr. Customer, ang inyong 2x2 setup. Dalawang D18 at dalawang D12 mid-high turbo. So yan, itong mid-high turbo wala na po tong handle pero take dalawang speak-on bawat box. Para kung gusto po si Mr. Customer mag 3-way sit up, pwede po yon. Isang ampli sa mid, isang ampli sa high, at isang ampli sa sub. So yo, what's up mga brad? Gusto nyo bang makinig sa sound test nitong aming 2x2 sit up? At ito lang po ang gagamitin natin sa pag-sound test. Itong palagi ninyong makikita tuwing may isa-sound test po kami. Itong GX7 na Kibler. Plain lang po to mga brad. Hindi pa po to UV dahil matagal na po to. So ngayon, isa-sound test na po to natin. Pero pahinaan lang po to natin mga brad dahil lugi po yung ampli ko sa ganitong sit-up. Kasi D18 1000 po yung sub. Itong mid, kayang-kaya po to. Pero itong sub, hindi po to kaya sa ating ampli. Dahil itong ampli natin ay GX7 intake amp lang po yan. Itong sub mga brad, hindi po ninyo tumapil sa video dahil pahinaan ko lang po yung knob sa bass. At kung makikita niyo mga brad, wala po tayong processor dito. Ito mono sit up lang po tayo dahil sound test lang naman to. At least mapakinggan po natin kung ano po ang kinalalabasan sa tunog niyan. DJ Michael Remix. DJ Wowie Remix. Ayan na po ang apat na box mo sir, 2x2 sit up, D12 to D18. So ayan na po. So sa hindi pa po ito namin ipasip sa inyo, ay isa sound test po ito namin dito kahit sandali lang. Paalala po, at itong sound test namin ay pinahinaan lang po ito namin mga brad dahil merong nag-call center po sa aming kapitbahay. So pahinaan lang po ito namin at least mapakinggan po ito natin kahit sandali. At ang gagamitin namin sa pag-sound test, ito lang pong isang cellphone at isang 737. So ayan, tapos na po ito namin na i-sound test. At sa hindi pa nakaalam kung ano po ang nakaload nitong D18, yan po ay 18.4 na live. At itong kaniyang mid-high, ito po ang palagi namin ipapakita sa inyo, yung PE 1250 at itong BCS 450. So ayan, ipapatuloy na po natin ang sound test natin.